Samantala, Idol, cleanup drive naman sa Sementeryo sa Basista, Pangasinan. Isinagawa bilang paghahanda sa Undas 2025. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Sama-samang nilinis ng mga kawani ng lokal na pamahalaan sa Basista ang mga pampublikong sementeryo upang matiyak ang kalinisan at kaayusan ng mga ito bago dumagsa ang publiko sa araw ng Undas. Nilinisan at isinaayos ang mga bahagi ng Public Memorial Cemetery, Roman Cemetery at Independent Cemetery upang masigurong maayos at komportable ang mga bibisita. Ayon sa lokal na pamahalaan, mag-iikot at mamamasyal sa mismong araw ng Undas ang mga opisyal ng bayan upang i-monitor ang tatlong sementeryo at masiguro ang maayos na daloy ng mga bisita. Bukod pa rito, pinaiigting din ang koordinasyon sa iba pang ahensya para sa maayos na pagpapatupad ng plano sa maayos na daloy ng trapiko at makontrol ang dagsa ng publiko maging sa mga pasyalan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!